So our topic for this vlog is about percentage, rate, and then base. So bakit nga ba kailangan nating malaman ang topic na ito? Okay. So ano ang relasyon nito sa tunay na buhay? Ayan. Bakit kailangan aralin? Ayan. So especially in marketing, businessman or businesses, napaka-importante na alam mo or alam nyo ang percentage, rate, and then base. Ayan. So, kahit na ordinaryong tao lang kailangan na alam nyo ang percentage, rate, and then base. Halimbawa, mamimili ka. May makikita ka dyan, discount. Ayan, discount. Ang discount ay connected sa percentage. Diba po? Paano mo malalaman kung ilan ang discount na matatanggap mo kung hindi mo alam kung paano hanapin or paano isolve ang percentage, rate, tsaka base. So, mahalaga po yun kasi nagagamit natin to sa pang-araw-araw like estimating. Ayan, ginagamit natin ang percentage, rate, tsaka base. O para mas maintindihan nyo, let's discuss about this. Okay po? So, pag sinabi nating percent, this is the ratio that compare a number to 100. Parang fraction. Ang fraction, di ba? Ang whole niya is 1. Then, part of that 1, kapag dinivide mo yung 1, yan na yung mga fractions. Pinaliit na number. Okay po? So, kapag inad mo yung mga fractions na yan, ang pinakabuo niya ay isa lang po. Patulad po ng percent. Kino-compare po siya sa 100. Okay po? Parang kino-consider na base yung 100. Pero pwede din po yan maging 200%. Pero madalas po, 100% po kino-consider lahat ng mga categories. For example, mga ganyan po. Ayan. So, sabi dito, you can use a symbol percent which is called percent. Meron po kasi ng sign, di ba? Yung percent which is yung ganito po. Ayan. Minsan minamadali yan. Pero yan, ganyan ang pagkakagawa. Ayan po. So, percent sign. And then po, yung percent, pwede nyo po siyang i-convert into fraction and then decimal. Bakit kailangan nyo malaman kung paano siya i-convert? Kasi meron dito nang ibibigay na agad yung pagsusolve, ipinakita yung solution without explaining kung paano i-convert ang percent papuntang decimal or papuntang fraction. So, bago natin i-discuss ito at saka ito, mag-convert muna tayo ng percent papuntang fraction at papuntang decimal po. Ayan. So, let's have an example. Let's say 20%. Ayan, 20%. Ang 20% ay i-convert natin siya sa fraction at sa decimal. Ayan. Ayan, i-convert natin siya sa fraction at sa decimal. Ayan. Paano natin siya i-convert sa fraction? Pag fraction po, lagi lang natin siyang i-over sa 100%. So, we have 20 over 100. Kasi nga, percent siya. Kaya 100. Diba sabi natin kanina, yung percent is the ratio that compare a number to 100%. So, ibig sabihin, kung i-convert mo ang 20% sa fraction, yan ay 20 over 100. Or kung isi-simplify natin or in-lowest term natin, yan ay 1 over 5 or 1/5. So, ibig sabihin, yung 20 out of 100, ang 20% is just 1/5 of 100. Okay po? 1/5 lang po siya. Kung 1/5 yung 20, so ibig sabihin may apat pa na 1/5, yan ay ang total niyan ay 100%. Or kung isang 1/5 ay 20, apat pa na 1/5, 1/5 plus apat pa na 1/5, ang sagot nun ay 5 over 5 or equal siya sa 1. Which is yung fraction naman kapag tinotal mo, yan ay dapat 1. Okay po? Sa percent naman po, category, sa percent category naman, kung ang category is 100%, pag plinas mo po lahat ng category yun, dapat ang total niya is 100%. Okay po? Pag fraction dapat 1 kasi 1 whole. Ganun po ha.
Now, paano naman natin i-convert ang 20% sa decimal? Ganito lang po. Diba? 20%. Tapos, ang 100 ay may dalawang zero. Just move it from here to there. Magiging galing dito papuntang kaliwa. Ayan. So, kaya magiging dito yung decimal point niya. Kaya magiging 0.2 or 0.20. Pareho lang po yan. Lagyan natin ng 0. Pwedeng 0.20 or pwede namang 0.2. Pareho lang po yan. Okay po? Let's say 2%. Ayan. Paano naman ang 2%? Ang 2%, kung i-convert natin siya sa fraction, magiging 2 over 100. Or kung isi-simplify natin, yan ay 1 over 50. Ayan. 1 over 50. So, ibig sabihin, yung 2% na yan is 1 out of 50. Kumbaga, or 2 over 100 or 2 out of 100. Okay po, yung 2% na yan. Then, kung ililipat natin yan sa decimal, dahil dalawa ang 0 ng 100, from dito, mag-move ka papuntang kaliwa, kaya magiging 0.02. Okay po? 0.02. Kaya tatandaan nyo po ha, pag 20%, 0.20. Pero kapag single digit, 1 to 9, yan ay lagi may 0 sa unahan. Halimbawa, 1%, that is 0.01 or 0, or 100ths. Kapag 3%, 300ths or 0.03. Sana naiintindihan nyo yan. Sana nauunawaan nyo yung sinasabi ko. Ayan. So, ganyan lang po mag-convert from percent to fraction to decimal. Hindi ito ang ating pinaka-main topic, pero kailangan na alam nyo kung paano i-convert. Kumbaga, ito ay pahapyaw lamang. Now, let's discuss our topic this time. Okay, so start tayo sa learning task 1. So, ang i-vlog ko today ay learning task 1, 2, and 3. Then, another vlog naman yung learning task 4. Although, yan ay nakapaloob lamang sa week. Lagay natin dito, week 3. Ayan. Kahit na ang laman ng week 3 ay learning task 1 to 4, ang i-discuss ko lang ngayon ay yung learning task 1 to 3. Okay po. Ang gagamitin nyo kasi sa learning task 1 to 3 ay yung TECHANS triangle. Ayan lang po ang gagamitin nyo. Sa learning task 4 po kasi, nakasaad doon na you are going to use fraction and then, decimal and then proportion. Diba kasi nakalagay doon sa inyong module kung paano ginagamit yung decimal at paano naman paano yung process kapag ginagamitan ng proportion. Ang gagawin nyo sa learning task 1 to 3 ay TECHANS triangle po. Hindi nyo dito gagamitin yung katulad ng sa learning task 4 na using decimal and then proportion. Okay po? So, ipapaliwanag ko na lang kapag nag-vlog na ako sa learning task 4 kung ano ang gagawin doon. Ayan. So, now, dito muna tayo sa learning task 1, 2, 3. So, for learning task 1, sabi doon, you are going to find the percentage. Ito muna ang pinapahanap sa learning task 1. Pero bago yan, i-discuss natin ang TECHANS triangle. Ano nga ba itong TECHANS triangle? Yan yung nakaganyan po ha. Ayan. Tatandaan nyo po yan. So, ang nasa taas po yan ay percentage. Nasa baba naman po ang rate tsaka base. Ayan po ang pagbabasehan po ha. Ibig sabihin lang po yan, kapag hinahanap ang percentage, ang formula, ang gagamitin nyo ay P is equal to, ayan po yung P ha, then R and B, nasa baba yan, ang gagawin nyo lang ay rate times base. Okay po. Ganyan lang po ang gagawin nyo. Kapag hinahanap naman ang rate, ang gagawin nyo naman ay percentage divided by base. Kasi nasa taas po ang P, nasa baba ang B kanina, kaya times lang ang R at saka B dahil nasa baba sila pareho.
Pero dahil nasa taas ang P, nasa baba ang B, kaya P divided by B, then times 100%. Ganyan po ang rate. Paano kapag hinahanap ang base? Ganito lang po. Base, percentage divided by rate. Tapos, itong rate na to, i-convert nyo yan sa decimal. Kaya dapat, alam nyo kung paano i-convert ang percent papuntang decimal. Katulad po ng pinakita ko kanina. Okay po. So, start na tayo sa learning task 1. For learning task 1, you are going to find the percentage. Okay po. So, let's have this. So, gamitin na natin ang number 1 sa learning task 1. Okay po. O, number 1 sa learning task 1. Ang nakalagay dyan, what is 20% of 160? Ang nakalagay, what is 20% of 160. Ayan yung nasa learning task 1. Ayan. Paano nyo malalaman dyan kung alin ang percentage, alin ang base, alin ang rate? Ayan po. So, alamin muna natin. So, kapag sinabi kasing percentage, it is the number or the amount that represent or yung amount na nagre-represent ng rate. Ayan po. Pag sinabi naman nating rate, ito naman yung it is the number compared to 100. It usually has either a percent sign or percent na word. Ayan po. Pag sinabi namang rate, wala akong mailagay sa percentage. Kailangan alam nyo yung sinasabi ko na it is the amount. Ito yung amount na nagre-represent ng rate. Okay po. Pag sinabi naman nating rate, madalas may word yan na percent. Hindi po percentage siya. Kasi pag percentage, ito na yun. Pag rate, meron yan ng word na percent or may symbol yan na ganito. Percent. Okay po. Pag sinabi naman nating base, ito yung parang total pa. O pag sinabi nating base, ito yung whole. Ito naman yung number that represent the whole. Ito yung mga hinahanapan ng percentage, tinatanggalan ko mga halimbawa, discount. Ayan, yung discount, yung maaalis, yun yung percentage. Tapos yung tatanggalan ng discount, yun yung base, kumbaga. Tapos kung ilang rate ng discount, yun yung percent. Kung anong percent ng discount, kumbaga, yun yung rate. Okay po? O para mas malinaw, gamitin natin to. What is 20% of 160? Okay po. Ayan, nakita nyo may percent. So, ibig sabihin, yan ay rate. Okay po. O, of 160, ang 160, yan ay base kasi hinahanap nga ano daw yung 20% ng 160. So, ibig sabihin, ang tinatanong ay yung percentage. Okay po. And then, yung learning task ko naman talaga natin is, you are going to find the percentage. Ayan. Paano natin hahanapin ang percentage? Ayan po. So, we have this formula. Percentage is equal to rate times base. Okay po. Then, let's substitute. Copy percentage dahil siya nga ang hinahanap natin. Ano yung rate? 20%. Then, times, ano yung base? 160. Okay po. And then, equal. Paano ang 20% sa decimal? Ayan na po yung sinasabi ko kanina. Dapat marunong kayong mag-convert ng percent to decimal. Okay po. So, kung ililipat natin siya sa decimal, yan ay 0.2 or 0.20. Pareho lang po yun. Okay po? 0.2 or 0.20. Pareho lang. Then, times 160. Okay na po. Then, just multiply. 160 times 0.2. 2 times 0 is 0. 2 times 6 is 12. Carry 1. 2 times 1 is 2 plus 1 is 3. Then 0 times 0. Then lahat naman na yan 0. Then add. 0, 2, 3, 0. How many decimal number doon sa factor? Isa lang. So, ibig sabihin, isa lang. So, dito ka magde-decimal point. Or, pwede mong isulat yan
as 32.0 or 32, pareho lang po yan. So, the percentage will be 32. Kung i-relate natin siya sa discount, halimbawa, bibili ka ng damit. Ang damit ay 160 pesos. May nakalagay na discount na 20%, halimbawa. May discount na 20%. Kung ang 20% ng 160 ay 32, ang babayaran mo na lang ay 128. Ganun po yun, ha? Halimbawa lang naman. So, eto yung pinaka-problem natin. Hinahanap lang naman ang percentage. Okay po. Ganyan lang maghanap ng percentage. Just write the formula. P is equal to R times B. Substitute the given rate, which is 20%. Eto na po siya. Then, times, copy. Then, base. Ang base ay 160, kaya 160. Then, after that, convert 20% to decimal. Pwede po yan at 0.20 or 0.2. Tinanggal ko ng 0 kasi mas dadami pa. Okay po? Pero same lang naman ang magiging result niyan. Then times 160. Pag minultiply mo ang 0.2 sa 160, ang sagot ay 32. Okay po. So, ang percentage is 32. So, ito na yung ating sagot. So, ganyan lang po ang gagawin nyo kapag ang hinahanap ay percentage using TECHANS triangle. Ito po. Okay po? Let's continue. So, in learning task 2, you are going to find the base. So, base pala ang pinapahanap sa learning task 2. Paano hinahanap ang base? Just follow the formula. Base is equal to percentage divided by rate. Ganyan lang po ang paghahanap ng base. Okay po. Now, let's use number 1 example number 1 item in learning task 2. Sabi dyan, 50 is 8% of what number? Yan po. Yan yung tanong. Ito lang. What number? Ayan. 50 is 8% of what number? Ang 50 daw ay 8% ng anong number? Yung 50 ay 8% ng anong number? Dahil ang hinahanap ay base, so ibig sabihin ang 50 dyan is the percentage. At yung 8% of course is the rate. Bakit siya rate? Kasi siya yung may symbol na percent. Okay po? Tanggalin ko kasi baka malito kayo sa formula. Ayan. Tatanggalin ko. Sulat natin dito. Yung percentage is equal to 50. And then yung rate is equal to 8%. Okay po. Now, let's use the formula. So, base, copy, is equal to percentage divided by rate. Okay po. Now, substitute the given P. Yung P ay 50 over. Yung R ay 8%. Okay na po. Then, copy ulit equal. Copy 50. Then, over. Ang 8%, kapag kinonvert mo siya sa decimal, yan ay 0.08. Okay po? Bakit 0.8? Bakit hindi 0.8? Pag 0.8 po kasi, 80% yun. 8 lang naman to, 8%. So, dahil dalawa ang 0 ng 100, from here, mag-move ka ng dalawa. Isa, dalawa. So, may bakante dito. So, ibig sabihin, 0 yan. Ganyan po kaya po siya naging 0.08 kapag kinonvert nyo sa decimal. Now, let's divide. 50 divided by 0.08. So, 50 divided by 0.08. Ayan po. Sabi ko 'di ba nung mga nakaraan, nung decimal pa yung topic natin, you can't divide kapag ang divisor ay decimal. So may gagawin pa tayo para maging whole number siya. So ang gagawin nyo dyan, para maging whole number, i-move nyo yung decimal point papunta sa kanan hanggang makarating sa dulo. So
1, 2, ayan. So, dalawa po. Kung dalawa po dyan ang minove mo, dalawa rin dito ang imove mo. Isa, dalawa. Ganyan po ha. Then, dahil walang number, so magdadagdag ka na lang dyan ng 0. Kaya ang magiging panibago mong number dyan ay magiging 5, magiging 5,000 divided by 8. Ayan. Kasi 008 is also 8. Pareho lang siya sa 8. Okay po? Wala namang value ang tens. Wala namang value ang hundreds. Ang hundreds kasi 0 siya. So, tanggalin nyo na lang. Maliban na lang kung nasa dulo yung 0. Halimbawa, 800. Hindi mo pwedeng tanggalin yan kasi 800 yon. Okay po? Pag ganito, pwede mo nang tanggalin ng 0 kasi pareho lang yan 8. Now, 5 divided by 8 cannot be. So, isama mo na yung 0 dyan, kaya maging 50 na siya. So, 50 divided by 8 is, how many? 7 ba? Or 6? So, let's say 6. Kasi pag 7, 56 yon. So, 6. 6 times 8 is 48. Then, 50 minus 48 is 2. Then, bring down 0. 20 divided by 8 is 2. Then 2 times 8 is 16. 20 minus 16 is 4. Then bring down 0. 40 divided by 8 is 5. Then 5 times 8 is 40. 40 minus 40 is 0. Wala ka nang i-bring down, so stop ka na. Therefore, the quotient for this is 625. Therefore, the base is 625. So, ito na yung sagot natin. Okay po? Kung babalikan natin yung kanina, yung percentage, di ba pag percentage, ang hinahanap itong 50. Ayan, kasi yan yung percentage eh. Sabihin natin, ang tanong dyan, what is 8% of 625? Yun ang sagot ay 50. Kasi pag ganong problem, ang hinahanap doon ay percentage. Pero dahil nasa learning task 2 tayo, ang learning task 2 is finding the base. So, ganito ang formula. Kaya ang answer natin dyan ay 625. Yung whole na hinahanap natin ay 625. Okay po? So, ibig sabihin, yung tawag dito, yung percentage na 50, tapos yung rate na 8, ang base niya ay 625. Ulitin ko ha, base is equal to percentage divided by R. Just substitute the given value of P, which is 50, then R, which is 8%, then copy 50, then yung 8%, kinonvert mo sa decimal, kaya naging 0.08, then divide. 50 divided by 0.08 is 625. So, yan ang ating final answer. So, ganyan lang po solve ng base. Ayan. So, let's continue our learning task 3. So, in learning task 3, the direction in learning task 3 is you are going to find the rate. Ayan. Paano naman kapag rate? So, ang formula na gagamitin natin dyan is R is equal to, diba ito yung R, P over B, then add na lang po kayo ng times 100%. Kasi nga rate, diba yung rate may percent? Ayan, kaya magdadagdag tayo ng times 100%. Ayan po. So now, let's use number 1 in learning task 3 as our example. So, ang nakalagay dyan ay 1 is what percent of 10? So, ayan. So, let's use this formula. So, copy R. Ayan. Is equal to our percentage or P. So, alin ba dito yung percentage? So, madalas kapag ganito, ang whole, syempre mas malaki siya. So, yung 10 dyan, siya yung base. And then yung 1, siya yung percentage. Okay po? So, let's substitute P, which is 1 over our base, which is 10, then times 100%. Ganyan lang po. Then, let's divide. 1 divided by 10. Ayan, may ilan ba makukuha mong 10 sa 1? So, let's do this. So, 1 divided, ayusin natin. 1 divided by 10. So, ilang 10 ang makukuha mo sa 1? So, wala. So, magdadagdag ka ng 0. Kuha po.
para may makuha ka. Ayan, then after that, you're going to add decimal point. Kung nagdagdag ka ng 0 dyan, kailangan magdadagdag ka ng decimal point sa quotient. Okay po? Then let's divide. 10 divided by 10 is 1. Ilang 10 ba ang makuha mo sa 10? So, isa. Then 1 times 10 is 10. Then let's subtract. 10 minus 10 is 0. So, no need to add 0 again. Kasi pag nagdagdag ka ng 0, tapos i-bring down natin, 0 pa din yun. Okay na po. So, ayan na lang yun. So, we have 0.1 or 0.1. Okay po. Dahil ang hinahanap ay rate, di ba? Ang rate ay pwede natin siyang i-convert into decimal number. Etong 0.1, kapag ginonvert natin yan sa, papunta naman sa percent, paano yan? So, just multiply it by 100%. Kapag minultiply mo ang 0.1 sa 100, di ba may shortcut tayo dyan? Di ba? Ilan ang 0 ng 100? Dalawa. Then, from decimal point, mag-move tayo ng dalawa pa kanan. Ganyan po yung shortcut kung naaalala nyo. Ayan po ha. Iblinag ko. Nag-vlog din ako ng ganyan yung shortcut. Pero kung hindi kayo sigurado, pwede nyong i-multiply. 0.1 times 100. Sabihin natin ganito. 0.1 times, ayan, 100. So, 0.1. So, 1 times 100 is 100. 0 times 100 is 0. So, no need to write. So, how many decimal number from the factor? So, isa. So, ibig sabihin na andito yung decimal point sa pagitan. So, magiging 10.0 po siya. Kung shortcut naman, di ba dalawa yung 0 ng 100? So, mag-move ka from decimal point ng dalawa pa kanan. So, you have to move 1, 2. Ayan. So, magiging 0, 1, dahil walang number dyan, lalagyan mo na lang ng 0. Yung 0, 1, 0 or 0, 10 is also equivalent to 10. Then, copy percent. Kuha po. Therefore, yung 1 as a percentage is 10% of 10. Kuha po. So, I will use this opportunity, this chance to say sorry dahil naubusan tayo ng tawag dito ng ink sa ating whiteboard pen. Kaya chalk ang ginamit ko. So, ayan, hindi siya masyadong clear. Lalo pa yung sulat ko, hindi siya masyadong clear. Lalo pa kapag chalk ang gamit. So, hopefully, you understand our topic. So, ganyan lang po ang gagawin nyo sa learning task 1, 2, and 3. Kasi yung learning task 4, so, another vlog naman po yun. Kasi doon, hahanapin pa rin ang base, ang rate, tsaka yung percentage, pero using decimal and then proportion method. Word problem na po yun. Using, again, decimal and then proportion method. Okay po? So, eto na muna ang vlog natin for week 3, learning task 1, 2, 3. Ayan po. So, that's all.